panaglibot. Ngayong kasakbayan na di panaglibot tayo, apwent tayo na kita sa baganada pangganlurutan. Ubo na, masapol nga na ornos, nakapiyak naing kararagan tayo panaglibot. Isugabuna nga tugarin tayo kuma, na itiarami na makariribok di panaglibot. Surutan tayo, yan sa saganda na numero, na grupo, igkananda, ibukod na ang placard with the streamer, akas, panangipaduyak-yak, tigararag, akarit, ipanagbalbaliw. Isimpa tayo, ibukod tayo ang grupo, na sumangpet tayo, kalpasan tilibot, tapno may sarunongin, sige na titaripno, panagkararag. Surutan niyo. So, i-question di dyan, tinumaran di dyan.
Wala ka pa nakikita ng number. Korea!